kay Ash and Maxi. So guys, magsa-solo vlog na naman ako. Kasi guys, may in-order po akong t-shirt na BTS. So guys, malapit na kasi yung birthday ko. So, hindi ko siya gift na lang sa akin. So guys, nakabukas na siya. Yan. Dalawa siya guys. Kasi hindi sila sabay dumating. So, ito. Ito yung unang dumating. Nasaan ba siya? Ito yung kasama nilang dumating. Tatlo yung dumating. Titingnan natin. First. So, ayan guys, si J-Hope yung on. Ayan siya. So, lemon na siya guys. So, yun yung mga unang dinala dito ni siya. So, guys, ito na yung pangalawa. Ito na siya. Buksan natin, guys. Ilagay na muna natin sa para din natin. So, ayan guys. Ito siya. Next one. Sorry. Si Taeyong. At ito. Si Jin ulit guys. Kasi namali yung ni mama. First time niya pa lang kasi gumamit ng Shopee. So, ayan. So, ayan siya. Dalawa yung Jin ko. Wala si Jimin. At ito lastly, si Yonggi Suga. Yun siya. Lahat yan guys, 7. Wala lang si Jimin. Out of stock ata. So guys, yun lang po yung mabibidyo ko ngayon. So, don't forget to subscribe, like, and share this video. Bye-bye!